Elizabeth Cruz point of view. Natulos ako sa kinatatayuan ko ng mga sandaling iyon. Tila ba'y pinako ang aking mga paa sa buhangin ng kinatatayuan. Habang nakatingin sa dalawa na akala mo ba'y solo ang mundo. Sakit, bighati, lungkot at galit. Halo-halong emosyon ang nararamdaman ko sa mga sandaling ito. Nang hina ang aking mga tuhod hanggang sa unti-unti kong napaupo sa buhanginan. Pilit na kinukumbinsi na ang nakikita ay isang masamang panaginip lamang. Ngunit kailangan ko pa bang saktan ang aking sarili upang masiguradong panaginip lamang ang lahat? Kung labis na sakit ang nararamdaman ko, naghiwalay ang dalawa at imbis na lumayo at magulat na nahuli ko sila sa ganoong tagpo, ay tila ba wala lang. Imbis ay lumingon si Godric sa akin na may nakakaloko at tagumpay ng ngisi sa mga labi. Panaginip lang ito, hindi ba? Elizabeth, magising ka na please. Pasigaw kong bulong sa sarili ko habang ang mga matay nanlalabo na. Ilang sandali pa ay nakarinig ako ng mga yabag na papalapit sa akin at lumuhod siya sa harap ko. What did I tell you? Sinubukan naman kitang balaan dahil kahit paano ay naaawa ako sa iyo. But you're one pathetic and desperate woman. Masyadong bulag sa pagmamahal. Napakadaling utuin. Buong panunuyang sabi ni Monique bago inabot ang baba ko at pinilit akong tumingin sa kanya. Alam mo bang habang busy ka sa kaiisip sa kanya at iniisip mo na mahal ka niya, pumupunta siya sa akin para tirahin niya ako ng mas maraming beses kesa sa'yo. Ang sakit, no? Kung akala mong mahal ka niya pero pinaglalaroan ka lang pala niya. Because, newsflash, Elizabeth, he's mine now. He loves me now and not you. Kunwari nakikisimpatya at naaawa niya sabi. At nakatulala lang ako sa kanya habang patuloy lang sa pagpatak ang masaganang luha. Hindi totoo yan. Natagpuan ko ang aking sariling sinasabi sa pagitan ng paghikbi. Mula sa likuran niya ay tiningnan ko siya. Siya na nakatayo lamang doon habang nakapamulsa. Siya na pinapanood lamang kung paano akong insultuhin at kawawain ni Monique. Hindi totoo ang mga sinasabi niya, hindi ba? Tanong ko sa kanya sa mahina at garalgal na boses. Imbis na sumagot ay nagkibit balikat siya. Let's go babe, don't waste your time over her. Oops, paano ba yan? Tinatawag na ako ng boyfriend ko. Bye Elizabeth, see you tomorrow. May pagdiin sa salitang boyfriend na wika ni Monique bago akong inisihan at tumayo na bago patakbong lumapit kay Godric na niyakap naman ang huli. Pinanood ko ang dalawa na naglalakad na palayo at natagpuan ang sariling tumatayo, ngunit agad ding natumba dahil sa panghihina. Sandali lang, napipiyo kong sabi sa kanila, ngunit hindi nila ako pinakinggan. Sandali lang, bumalik ka, Godric. Anong nagawa ko? Bakit? Nang mawala sila sa paningin ko ay paulit-ulit kong pinalo ang aking dibdib dahil parang pinipiga ang puso ko sa mga sandaling ito. Bakit? Sigaw ko sa tahimik na gabi at nag-echo lang ang boses ko. Iniyak ko ang sakit na ginawa niya sa akin. Ibinuhos ko ang sakit na nararamdaman ko dahil sa panulokong ginawa niya sa akin. All this time ay inakala kong totoo ang lahat. All this time ay inakala kong mahal pa rin niya ako. Napakagaling niyang magpanggap at napakadali rin niya ako napaniwala at nauto. Ang tanga mo Elizabeth, napakatanga mo. Maya-maya pa'y natatawa kong sabi sa sarili ko. Tama siya, desperada ka na masyado. Isa kang malaking tanga Elizabeth Cruz. Isa kang napakalaking tanga. Bumalik sa aking alaala ang mga sandaling pinagsaluhan namin. Mga sandaling inakala kong totoo. Mga sandaling nagpakatanga ako. Mga sandaling muling nagpaligaya sa akin. Ngunit huwad lamang pala ito. Mga matatamis, may init, at masakit na alaala. Kailan nagsimula?
Kailan niya pa ako pinaglalaruan? Mula pa ba sa umpisa? Bakit ba ang bilis kong naniwala? Bakit ang dali niya akong nauto? Ang sama mo! Ang sama-sama mo! Hindi ko na alam kung gaano na ako katagal na nakaupo sa dalampasigan habang yakap ang mga binti ko. Kusang natuyo ang aking luha at ramdam ko ang pamamaga ng mga mata ko. Ramdam na ramdam ko rin ang sakit ng ulo ko. Ngunit hindi nito mahihigita ng sakit na nararamdaman ko. Elise, nagising ako tapos nakita kitang wala sa kama mo. Ano ba? Kusang itinigil ni Justin ang sasabihin na makita ang mukha ko. Ano nangyari, love? Buong pag-alala niyang tanong na agad akong niyakap. Pinaglalaroan niya lang ako at niloko. Akala ko'y totoo na. Akala ko'y mahal pa rin niya ako. Isang panaginip lang pala ang lahat. At marahas akong nagising sa katotohanan, Justin. Marahas niya akong hinila mula sa langit na pinagdalhan niya sa akin. Pabagsak sa impyerno sa umpisa pa lang pala ay plano na niya. Tuyo na ang mga luha ngunit hindi ang sakit na nararamdaman ko. Hindi ko naiintindihan, love. Nagugulumihanan niya sabi at mapakla akong ngumiti. Mula umpisa ay hindi totoo ang mga sinabi at ginawa niya. Pinaglaruan niya lang ako para paghigantihan, Justin. Si Monique ang totoong nobya niya. Kaya pala madalas ay naroon siya. Akala ko ay siya ang kontrabida sa kwento namin. Ngunit ako pala yun. Ano? Napasigaw na tanong ni Justin. Makikita niyang walang hiya na yan. Makikita rin ni Godric ang kalalagyan niya. Manda ka, Godric. Nang akmang aalis si Justin ay nanghihina ko siyang pinigilan sa braso. Pwede bang ipagpabukas na lang natin, Justin? Pagod na ako. Gusto ko munang magpahinga. Nanghihina kong hiling sa kanya at kahit pa halata ang galit sa mukha niya, ay nangingibabaw ang pag-alala niya. Hinayaan ko siyang buhatin ako papunta sa aming kwarto. Inihilik ko ang ulo ko sa dibdib niya at pumikit. Tanga ko pa rin ba kung hihilingin ko sana ay masamang panaginip lang ang lahat, Justin? Narinig ko siyang bumutong hininga bago ako hinalikan sa noo. Magpahinga ka muna, love. I love you, Elise. Iwan ka man ang lahat ng tao sa paligid mo, pero ako hindi. Maraan ako napangiti kahit pa naging napakahirap nitong gawin. At araw-araw ako nagpapasalamat na nariyan ka. Nang makarating sa kwarto ay agad akong bumaluktot nang kumutan niya ako. Ngunit nananatiling nakadilat. Ilang sandali pa ay muling nagbalik ang luhang inakala ko natuyo na at maya-maya pa ay naramdaman ko ang pagtabi sa akin ng matalik kong kaibigan habang pinapatahan ako. I guess dahil sa sobrang desperada na akong sumaya at magkaroon ng break ay madali niya ako nauto. Masyado ko na-miss ang pakiramdam na magmahal at mahalin ka. Natagpuan ko ang sarili kong muli naglabas ng sama ng loob. Noong muli ko kasi siyang nakita ay parang bumalik ang nakaraan ko. Yung Elizabeth na hindi pa pasa ng mundo. Yung Elizabeth na hindi pa lugmok sa responsibilidad. And when I saw him, I saw him in a different light. Ang magiging tagapagligtas ko. Ang pag-asa ko. Muli akong humikbi at halos hindi na makahinga dahil sa sabaradong ilong at lalamunan. Napahawak ako sa damit ni Justin at isinubsob ang sarili ko sa dibdib niya. Ginusto ko lang naman maging masaya at muling magmahal ulit. Mali ba yun? Naiintindihan kita, love. Naging mahina ka at sinasamantala ka niya. Ang tanging naging mali mo lamang ay nagtiwala ka at nagmahal sa maling tao. Hindi ko na namalayan pa ang sarili ko nakatulog na. Basta't muli na lamang ako nagising ng dahil sa kaguluhan sa labas at malakas na sigawan. Napahawak ako sa ulo ko at napangiwi na sumidi ang sakit doon. Nang ilibot ko ang paningin ko sa paligid ay hindi ko nakita si Justin. Gago ka, Godric Villaterra! Isa kang malaking gago!
Marahan ako napasinghap nang marinig ang pagsigaw ni Justin at kaagad na tumayo kahit pa lahat ng parte ng katawan ko ay nagsusumigaw na magpahinga. Kaagad ako lumabas at nalaki ang mga mata ng masaksihan kung paano suntukin ni Justin si Godric, ang aking ex, habang pinipigilan naman ito ni Lloyd. Ang katabi naman niya na si Monique ay napatili lamang habang hinahawakan ang mukha ng aking ex. "Why would you do that to your own boss?" Intrimitidang tili niya. "You shut up before I do the same to you." Buong tapang na sabi ni Justin at nakita ko napatanga naman si Monique ngunit hindi nagsalita. "Ang lakas din talaga ng loob mong kantiin ako, bakla. Ako, si Godric Villatera. I can easily..." Naputol ang sasabihin ni Godric. "You don't have to do it because I quit. I'm done. Ito ang sinasabi ko sa'yo, gago ka. Huwag na huwag kitang makikitang lalapit kay Elise. Kung hindi ay puputulin ko yung pinagmamalaki mo." Nanggigigil sa galit na banta ni Justin bago siya tumalikod at doon nagtama ang mga mata namin. Agad na napalitan ng pag-aalala ang mukha niya na makita ako. "Love, hindi ka na dapat tumayo pa. Halika, bumalik na tayo sa Maynila." Akmang hahakbang na palapit sa akin si Justin na magsalita ang lalaking sinuntok niya. Baka siya ang kailangan mong bantaan na lumapit sa akin dahil alam naman natin na obses siya sa akin. Nakangisi niya sabi at namayani ang bulong-bulungan mula sa mga taong nakapaligid sa amin. Naiba na ang plano ko. I plan for a bigger audience than this, you know? Like how you did it before, but this will do. Mula sa kinatatayuan niya ay tumingin siya sa akin na may blankong emosyon sa mga mata. "Gusto ko nang tapusin kung ano man ang namamagitan sa atin, Elizabeth. I'm not really sorry. Pero ginamit lang kita dahil bored ako. Hindi talaga kita mahal. At yung mukha mo, sa tuwing tinitingnan ko ay pinipigilan kong hindi masuka. Gusto ko lang magpasalamat dahil ngayon ay alam kong madali ka pa rin paikutin at utuin. No hard feelings ha, okay? Goodbye, Elizabeth." Tila robot na walang emosyong sabi niya at napatutok ako sa aking bibig. Pamilyar ang mga salitang sinambit niya. At bakit nga namang hindi gayong ito ang mga salitang sinabi ko sa kanya noong hiniwalayan ko siya? Nanliit ako sa paningin nilang lahat. Nanliit ako sa mga mapanghusgang tingin nila sa aking lahat. Kung paano silang magbulong-bulungan habang tinitingnan ako ng may awa sa mga mata. Ayoko na. Tigilan niyo na, please. Bago pa ako tuluyang sumuko at magtatakbong parang kawawa, ay may humawak sa aking braso at naramdaman ko ang paghawak sa likuran ng aking ulo bago ako marahang isinupsob sa isang dibdib. "I think that's quite enough, Mr. Villatera. You've had your fun. Ngayon tanda mo ba ang sinabi ko? Hurt her and I will not hesitate to snatch her from you. Sayang lang. Meron ka ng totoo at mamahaling perla sa tabi mo. Ngunit pinili mo pa ang isang peke at mumurahing alahas. Napapikit na ako dahil sa mga sinabi ni Lucas. Please take me away." Natagpuan ko ang sarili kong sinasabi sa kanya dahil desperado na akong makalayo sa lugar na iyon. Malayo sa kanila, malayo sa kanya. "Let's go." Hindi na ako lumingon pa at hinayaan siyang hilahin ako palayo. Ngunit natigilan ng may maalala. "Yung mga gamit ko, Lucas." "Hayaan mo na ang kaibigan mo mag-ayos ng mga gamit mo." Malumanay niya sabi habang hawak ang aking kamay. At hindi na ako muli pa nagsalita. At hinayaan siyang tangayin ako hanggang sa mga hilera ng mga sasakyan. Pinagbuksan niya ako ng pinto at akmang sasakay na nang may bakal na kamay ang pumigil sa isa ko pang braso. "Wala ka bang respeto para sa sarili mo? Everyone saw you kissing another guy just yesterday. Tapos ngayon ay sasama ka sa ibang lalaki." Ang paanas na utos ng aking ex at hindi ko siya nilingon. "At ano naman ang pakialam mo roon, dude?
You sound so hypocritical right now, Mr. Villatera. You hurt her, played her and shamed her in front of your employees, and you expect her to still listen to you? What the F? Shut up! Huwag kang makialam dito. Remember that still we have something that binds us, Beth. I suggest na sumunod ka bago ako tuluyang magalit. Napabuntong hininga ako bago marahang inalis ang kamay mula sa pagkakahawak ni Lucas at humarap sa aking ex. See? She will always listen. Halos hindi ko na siya pinatapos sa pagsasalita at agad siyang tinuhod sa alaga niya dahil para mapaigik siya at mapaluhod. Isa kang malaking gago kung sa tingin mo isusunod pa ako sa iyo. Hindi ko na siya tinapunan pa ng tingin at sumakay na sa kotse ni Lucas. Itutuloy.